DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Hirap na ang isip at damdamin ko dahil sa mga ginagawa mo. Wala ka ba kahit konting awa? Hanggang kailan mo ba ako parurusahan? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ika-4 na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hanggang Kailan Mo Ba Ako Parurusahan? Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang bukas. Berhel, mabuti dumating ka na. Bakit po, Tia Isabel? May nangyari ko ba? Si Angela, umalis siya kanina. Saan doon nagpunta? May kutob ako, pupuntahan niya yung papa. Ano? Hindi na matiis si Angela ang mga pagpapahirap sa inyo ng iyong papa. Sinabi niya sa akin na kailangan matapos na ang ginagawa ni Elpidio. Berhel, baka sinugo niya ang papa mo. Ito niya dapat puntahan si papa. Baka siya mapahamak at lalo lang masaktan. Sundan mo ang pamangkin ko, Berhel. Baka kung ano mangyari. Buksan mo tong gate! Marami pa ako sasabihin! Angela! Angela! Hindi ka dapat nagpunta rito. Sobe na siya. Sobe na ang mga pahirap niya sa atin. Alam ko. Ako man hirap na rin dahil sa kanya. Pero hindi natin kayang baguhin ang isip at damdamin niya. Ang Diyos lang ang makagagawa noon. Sa Diyos na lamang natin sabihin ang lahat ng laman ng ating damdamin. Oh, mga aso. Halika na. Halika na, Angela. Magsi tayo. Pinakawalan ng papang mga aso.
Kawawa naman ang misis mo. Desperate move ang ginawa niya. Oo nga eh. Pabuti na lang inabot ko siya bago pa makalabas sa mga aso sa bahay ni Papa. At si Tito Elpidio naman, tuluyan ang sumama ang ugali. Ang pagkabigo niya kay Angel ang dahilan ng kanyang pagagalit, Sultan. Ano? Ibig mong sabihin, naging karibal mo si Tito kay Angela? Unang nakilala ni Papa si Angela sa restaurant na pinapasukan niya. Niligawan niya ito. Pero dahil hindi siya mahal, hindi siya sinagot ni Angela. Itinuloy pa rin ng Papa ang panliligaw niya hanggang sa makilala ko na si Angela at maging kami. Pare-pareho kaming walang alam sa biro ng kapalarang nagaganap sa aming tatlo. Nahayag na lamang sa amin ang lahat nang ipakilala ko siya kay Papa. At dahil si Angel ang pinili ko sa kabila ng lahat, lalong nagalit si Papa at itinakwil ako. Ang akala ko, kahirapan lang ang dahilan kaya hindi matanggap ni Tito si Angela. Meron pa palang mas malalim na dahilan. Iyon ang gusto kong imungkahi sa inyong mag-asawa. Maganda po ang gusto nyo, Chang. Kaya lang, may mga trabaho po kami dito. Paano po yun? Ay, maaari naman kayo magnegosyo sa probinsya. Ang mahalaga, makalayo kayo kay Elpidio para matahimik na ang buhay nyo. Ay, sa bagay, may katwiran po kayo. Kinausap ko na siya pero matigas talaga ang puso niya. Pinagdilim ng labis na panibugho ang kanyang isipan. Kaya bago pa kayo lubos ang mapahamak sa kanya, gusto kong ilayo na kayo. Hayaan niyo po. Pag-uusapan po namin ni Verhel pagdating niya ang tungkol sa mungkahi ninyo. At siyang, salamat po sa pagmamahal at sa pag-aalala. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Sangayon ako kay Aling Isabel. Baka nga matahimik yan kayo doon sa probinsya dahil malayo na yun kay Tito. Naisip ko na rin yan. Pero marami pa akong dapat bayaran sa'yo. At saka, may trabaho ko rito. Huwag mo na munang alalahanin ang mga yon. Ang importante ngayon, makalayo kayo kay Tito. At saka malay mo, sa probinsya pala kayo aasenso. Maraming salamat sa suporta at pang-unawa mo, Roldan. Isa ka talagang tunay na kaibigan. Ano? Wala na doon? Nasaan? Tanga! Binabayaran kita para subaybayan sila. Bakit ngayon sasabihin mo sa akin hindi mo alam kung nasaan sila? Oh, wala kang kwentang kausap. Kung ayaw mong sa'yo ko ibuhos ang galit ko, hanapin mo sila! Buwisit! Walang giha kayo, Angela. Verhel! Hindi niyo matatakasan ang galit ko. Lalo ka na, Angela. Hahanapin ko kayo. At kapag nakita ko kayo, sisiguruhin kong hindi na kayo makababangon pa sa gagawin ko.
Narito na ako sa bahay. Mag-isa na naman ako dito. Kahit ilang araw nang wala si Viral dito, parang naninibago pa rin ako. Parang hindi na ako masanay na wala sila. Ang cellphone ko, may tumatawag. Si Tito Elpidio. Bakit kaya? Hello, Tito? Mabuti naman at sinagot mo. Kayo lang naman ho ang galit sa akin, pero ako, wala ho akong sama ng loob sa inyo. Nasaan sila, Roldan? Saan mo itinago? Kung si Viral ang tinutukoy nyo... Oo, wala namang iba. Bakit nyo pa sila hinahanap? Tito, patahimikan nyo na sila. Wala kang karapatang turuan ako sa dapat kong gawin. Sabihin mo, nasaan sila? Saan mo itinago? Hindi ko po sila itinago. Kusa silang umalis dito. Saan sila nagpunta? Hindi ko po alam. Sinungaling! Kaibigan mo si Viral. Imposibleng maglihim siya sa'yo. Totoo ang sinabi ko, Tito. Sabi ni Viral, mabuti na raw na hindi ko malaman kung nasaan sila. Para hindi na ako madamay pa sa galit ninyo. Mukhang hiyang kayo dito, ha? Medyo tumaba nga kayo, eh. Wala na kasi kaming stress dito, eh. Dahil wala na nanggugulo. Tama si Virgel. Kaya malakas na kaming kumain ngayon. Mabuti yan. Ano nang kinabubuhay nyo dito? Nagtitinda kami ni Virgel sa palengke. Oh. At kahit papano, kumikita naman. Oh, good! Paano mo nga pala nalaman itong lugar namin? Sinabi ni Roldan. Nagpunta kasi ako doon at nalaman kong wala na kayo. Pasensya ka na, ha? Hindi na kita natawagan. Biglaan ang pag-alis namin, eh. Okay lang yun. Sinabi naman ni Roldan. Nabanggit nga pala niya, tinawagan siya ng papa mo, Virgel. Ah? Anong sabi ni Papa? Ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Salamat sa mga dala mo, Roldan, ha? Walang anuman, Angela. Basta kayo ni Virgel. Pero teka, tumaba kayo, At mas naging maliwalas ang mukha nyo. Siguro ang sarap ng buhay nyo dito, no? Subukan mong magbakasyon dito kahit 2 weeks lang. Para naman mapahinga ka sa negosyo. Hayaan nyo. Gagawin ko yan. Roldan. Oh. Sabi ni Almina, tumawag sa'yo si Papa. Oo. Kaya nga matagal bago ako naparito. Naisip ko kasi baka pinasusubaybayan niya ako. At ayoko malaman niya kung nasaan kayo. Ay, nako. Kailan pa kaya magliliwanag ang isip niya? Kailan pa? Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung nasaan sila Angela. Napakahusay magtago ng sekreto si Roldan. Pag hindi ako nakapagpigil, ipabubog ko siya para mapilitan siya magtapat. Hindi ako naniniwalang wala siyang alam. Dapat noon pa. Pinapatay ko na siya.
hindi nasanay sa pinakinabangan na iba. Baka hindi pa nasira ang magandang samahan namin ni Ferrell. May tumatawag sa cellphone ko. Si Dotong. Hello? Anong balita? Talaga? Alam mo na kung nasaan? Saan? Sabihin mo! Doon pala sila nagpunta. Sige. Ako nang bahala. Ipadadala ko na lang sa iyo ang pera mo. Sige, bye. Ngayon, titiyakin kong hindi na ako mabibigo. Magkakahiwalay na kayo ni Ferrell, Angela. Ihihiwalay na kita ng tuluyan sa kanya. Magtagumpay kaya si Elpidio sa masama niyang balak? Mga nagsiganap: Phil Cruz, Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Susan Robles, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Angela. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Sanoga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nagaanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mainit at kapanapanabik na huling kabanata ng kasaysayang ito. Hanggang kailan mo ba ako parurusan? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako. Ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Hirap na ang isip at damdamin ko dahil sa mga ginagawa mo. Wala ka ba kahit konting awa? Hanggang kailan mo ba ako parurusahan? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap,
na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hanggang kailan mo ba ako parurusahan? Dito pa rin sa ating natatanging dulang May Pangako ang Bukas. Dala mo na bang tanghalian natin, mahal? Oo, mahal. Dito pa talaga sa bukid piniling i-celebrate natin ang second wedding anniversary natin, ha? Kasi, tahimik dito eh. Huni lang ng mga ibon ang narinig natin. Parang solo natin ang mundo. Mahal, pasensya ka na, ha? Wala akong regalo sa'yo ngayong anniversary natin. Ako rin naman walang gift sa'yo. Kasi nga malayo tayo sa bayan. At mahirap ang sitwasyon natin. Pero naniniwala ako na malalampasan din natin ito. At makakapamuhay din tayo ng malaya at maligaya. Tama ka. Ang importante, kahit mahirap tayo, magkasama pa rin tayo. At sa tulong ng Diyos, magiging maayos din ang lahat. Ngayon, narito na ako sa kinaroroonan na Angela. Naaamoy ko na ang aking tagumpay. Halika na, mahal. Kumain na tayo. Sige, tutulungan kitang iayos yung mga dala mong pagkain. Ang sweet na mga walang niya. Dami Dito pa sa bukid kumakain. Opo, siyempre. Sa bagay, mabuti yun. Para madali kong magawa ang bala ko sa iyo, Angela. Ito. Sana pala, noong pa inalis na kita sa landas namin ni Berhel. Halika, susubuan kita. Ano? Ano ka ba? Sige na. Tapos, ako naman ang susubuan mo. At magsusubuan pa mga walang hiya. Hindi bale. Ngayon, tapos ka na, Angela. Dami mo naman sinubo sa akin. Di ako naman ang subuan mo ng marami mamaya. Manda ka talaga sa akin. Angela! Tapa!
balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Hindi. Bakit si Berhel ang tinamaan ko? Si Angel ang gusto kong patayin. Hindi ka, Berhel. Kahit hindi kita tunay na anak, minahal kita. Si Angela, siya ang sumira ng maganda nating samahan. Pinagsisisihan ko kung bakit minahal kita ng ganito, Angela. Nagsisisi ako. Wala akong preno. Mahuhulog ako sa tulay. Anong nangyari, Roldan? Mukhang alalang-alala ka. Pinuntahan mo pa ako dito sa amin. Tumawag sa akin si Angela. Oh. Nabaril daw si Berhel. Ha? Bakit? Sinong bumaril sa kanya? Hindi ko alam. Puntahan mo na lang sila sa ospital na isinulat ko sa papel na ito. Oo, sige. O ikaw, hindi ka ba sasama? May tumawag na pulis sa akin. Nasa ospital din daw si Tito Elpidio. Na-aksidente siya. Oh my God! Iligtas niyo po ang asawa ko. Para niyo na po awa. Hindi ko kaya kung mawawala siya sa akin. Angela! Angela! Almina! Almina! Pinuntahan ako ni Roldan, kaya nalaman ko ang nangyari. Sino bang bumaril kay Berhel? Nakita mo? Ako ang talagang babarilin niya, Almina. Oh. Iniligtas ako ng asawa ko, kaya siya ang tinamaan. At ang bumaril sa kanya, nakita ko siya. Ha? Nataranta siya nang makita si Berhel at tinamaan niya. Sino? Sinong taong yun? Si Papa Elpidio! Tito Elpidio. Roldan. Salamat. Dumating ka. Tito, ano pong nangyari? Bakit kayo napunta sa lugar na ito? Nalaman ko. Narito si Berhel. Kaya nagpunta ako dito para patayin si Angela. Oh, Diyos ko. Pero si Berhel ang tinamaan ko. Lola, nagsisisi ako sa lahat ng ginawa ko. Tito. Wala silang kasalanan sa akin. Naging selfish ako. Hindi ko matanggap ang aking kabiguan kay Angela. Sana makaligtas si Berhel at pakiusap. Hihingi mo ako ng tawad sa kanila. Hindi ko na sila makikita pa. Tito, gagaling pa kayo. Ang aking kabuhayan, hindi ko binago ang testamento ko.
Sabihin mo yun kay Berhel. Sabihin mo, mahal ko siya. Tito? Tito Elpidio? Tito! Oh, wala na siya. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Angela, kumusta ng kaibigan ko? Ligtas na siya sa awa ng Diyos, Roldan. Oh, salamat. Angela, wala na si Tito Elpidio. Patay na siya. Diba dapat lang yun sa kanya? Angela. Pinagdusa niya ako sa hindi ko kasalanan. Pinahirapan niya kami. At ang pinakamasakit, pinagtangkaan niya akong patayin. At dahil sa kanya, nanganib ang buhay ng lalaking mahal ko. Bago namatay si Tito, may sinabi siya sa akin. May ibinilin siya. Sabi niya, ihingi ko siya ng tawad sa inyo ni Berhel. Angela, pinagsisihan ni Tito ang kanyang mga ginawa. Sa kabila ng mga ginawa ni Papa, mahal ko pa rin siya. At nalulungkot ako sa kanyang pagpanaw. Hinahangaan ko ang kabutihan ng iyong puso, Berhel. Siya na pong kinagisnan kong ama, Tia Isabel. At kahit minsan, hindi niya ipinadama sa akin na ibang tao ako. Kung ganon, gusto mong bigyan natin siya ng maayos na burol at libing. Oo, Angela. At pakiusap. Kalimutan na natin ang galit sa kanya. Tama ang iyong asawa, Angela, upang gumaan na ang inyong kalooban. At gusto ko, ilibing natin siya kapag nakalabas na ako dito sa ospital. Gusto ko makita si Papa kahit sa huling sandali. Sige, Berhel. Gagawin ko ang gusto mo. Narito na tayo sa punerarya, Berhel. Lumapit tayo kay Papa, Angela. Sigurado ka bang kaya mo? Oo. Alika. Tamaan mo ako. Ayan siya. Pa? Napakasakit na sa ganito tayo nagwakas. Kung natanggap niyo lang ng maagang lahat, sana kasama ko pa kayo ngayon. Sana maligaya tayo lahat. Pero gusto kong malaman niyo, sa kabila ng lahat, mahal ko po kayo. At pinatatawad ko na po kayo. Ako rin,
Papa Elpidio, pinatatawad ko na po kayo sa lahat ng ginawa ninyo. Gaano kayo katagal sa Japan? 1 buwan lang, Roldan. Gusto ko si ni Vergel na makalimutan namin ang lahat ng masakit na nangyari. Tama naman yun. Para pagbalik nyo, panibagong simula na ang gagawin nyo. Kasama po ba nila kayo, Aling Isabel? Ayaw ko nga sana, Roldan. Kaya lang itong dalawa, mapilit silang isama ako. Dapat lang naman po, Tia. Para ko na po kayong ina. Sinamahan nyo kami sa mga problema namin. Kaya ngayong maayos na ang lahat, dapat kasama rin kayo sa pagsasaya namin. Maraming salamat, pamangkin. Salamat sa inyong lahat. Hindi nyo kami pinabayaan sa kahirapang pinagdaanan naming mag-asawa. Oo nga. Dahil sa tulong ninyo, napagtagumpayan namin ang lahat. Nagtagumpay kayo. Dahil naging matatag kayo. Hindi nyo isinuko ang inyong pagmamahalan. Oo nga, tama si Tia Isabel. At higit sa lahat, tinulungan kayo ng Diyos. Oo. At ngayon, nakikita na namin ang isang magandang pangako ng bukas. Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang, hanggang kailan mo ba ako parurusahan? Ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghal ay sina Phil Cruz, Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Susan Robles, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Angela. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Sanonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan ang aming ihahatid sa inyo. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.